Hello guys, welcome back to my channel, and today samahan nyo ako sa ating quick unboxing and quick review na rin ng ating COOLMAN AURORA ATX case. Yung case na to guys, may dalawang variant. Meron siyang black and white. Pero ngayon guys, ang meron natin dito is yung black variant niya. Okay? Recently kasi guys, lumabas yung case na to and wala pa akong nakikitang masyadong review sa YouTube, kaya ito, gagawa na natin siya ng quick review. Buksan na natin tong case na to. Kung makikita nyo guys, tempered glass din siya, and meron namang protected film yung tempered glass niya. So ito yung front. Okay, not sure kung nakikita sa camera ko. Yan yung back niya. So actually medyo malambot siya. So ito guys, protective film lang naman tong kulay blue niya. Okay. Pero meron pa rin siyang COOLMAN na logo. Yan yung front niya guys, mesh yung front. Kaya madali rin naman tanggalin yung front panel niya guys. So plastic siya guys. Once malikabok na siya, pwede mo siyang hugasan ng tubig. Okay. And sa front niya guys, may kasama na siyang tatlong 120mm na rainbow fan. Okay. So once bumili ka ng COOLMAN AURORA guys, may kasama siya kaagad na fan. So actually guys, magaan nga talaga siya. And medyo hindi ganoon ka steady. Pero I think guys, kahit sabihin mong hindi siya ganoon ka quality yung build, pero I think pwede na rin sa price niya. And sa pan kasi guys, sa mga gantong pan, usually nagpa-price range to ng 250 to 300 pesos. So sa pan pa lang guys, medyo panalo na rin. So guys, sa top niya, makikita nyo yung power button niya, yung reset button niya, yung LED button niya guys, kasi yung LED button niya guys, na-change yung color ng tatlong fan na to gamit yung button na to. Okay, so andyan na yung audio and yung mic input nyo and audio output, and dalawang USB 2.0 and isang USB 3.0. So kagaya yung sinabi ko kanina, sa top niya guys, meron siyang magnetic dust filter. So sa top niya guys, pwede rin tayo mag-install dito ng dalawang 120mm fan. And dito naman sa rear guys, pwede tayo mag-install ng isang 120mm case fan. Okay?
So yung case na to guys is a ATX case. So pwede ka dito ATX hanggang mini ATX na motherboard. Okay? And yung mounting ng ating power supply is nasa ilalim na rin. Kung makikita nyo guys, wala siyang access dito. So kapag ilalagay natin yung power supply is dito sa baba natin siya ilalagay. Okay? And dito sa baba guys, nandito rin yung mounting ng ating hard drive. Okay? Medyo madilim kasi kaya hindi nyo makikita. So ayan guys, yung mounting ng ating hard drive. So pwede ka maglagay dito ng isang regular SATA hard drive na 3.5, and sa taas niya guys dito, pwede ka maglagay ng isang 2.5 SATA SSD. Okay? Then optional din guys dito sa baba niya is pwede ka rin maglagay ng isa pang 3.5 na hard drive dito sa baba. So pwede kang maglagay ng dalawang hard drive. And yung mount niya na to guys is removable to. So pwede mo siyang tanggalin dito. May screw siya dito sa ilalim. Okay? And yung paa niya guys is hindi naman siya rubber pero okay na rin. Parang foam lang siya guys yung paa niya. Hindi talaga siya rubber. Kaya hindi siya ganun kadikit. Dito pala sa baba guys, pwede ka rin maglagay ng dalawang 120mm na fan. Pero kung ako kasi tatanungin nyo guys, hindi ko talaga gusto yung may fan pa dito. Mas okay sana kung flat na lang to. So dito sa front guys, pwede ka maglagay ng 360 na water cooler. So yung sa video card naman guys, medyo mahaba rin naman yung pwede mong mailagay na video card. So kahit yung mga tri-fan guys, kakasya dito. So yung mga screw nyo guys, nandito. Nakatali lang yan dyan. And yung mga cable guys, is ang kagandahan dito is all black sila. Yan. So hindi masakit sa mata. And kung makikita nyo dito sa side niya na to guys is meron siyang 1 inch na clearance para sa cable management mo. So matatago mo talaga guys yung mga cable mo dito. So maganda guys. Hindi ko lang gusto guys, wala siyang kasamang mga cable tie, okay? So bibili ka ng cable tie mo dito separately. So kailangan mong bumili pa ng cable tie dito guys. So makikita nyo guys dito sa mga connector niya, may nakikita kayo guys na dalawa na kulay blue. So pareho silang reset na nasulat. Not sure kung makikita nyo. Yan. So may nakasulat guys, pareho reset. So ang isa kasi dito guys is yung LED controller niya. So kapain na lang natin siya para malaman nyo kung alin yung pin out ng LED controller. Okay? So ito yung LED controller, yung nasa unahan, and reset yung pangalawa. So hanapin mo na lang, kapain mo na lang guys yung cable niya. So once nakita nyo na, tandaan nyo na lang. Ang magandang gawin guys para hindi ka malito is ibuhol mo na.
Yan, para ito na yung malalaman mo na ito yung pin para sa LED controller. Okay? Para pag nag-setup ka guys, hindi na mahirap. So kahit papaano guys, maganda naman yung fan clearance niya dito sa taas. So kung makita nyo guys dito sa top, kahit malaki yung heatsink nung north bridge ng motherboard nyo is I think hindi pa rin naman tatama. Okay. So maganda naman yung clearance niya sa fan sa top. So siguro guys, try muna natin pailawan yung mga fan niya. Okay? So kung makikita nyo guys dito sa top fan niya, meron siyang yung pinaka top fan niya guys, meron siyang may mga pin out siya na dalawa. So yung LED controller guys, dito natin siya i-connect. Dito sa top fan niya, okay? So yung binol natin kanina na reset na yung nakalagay guys is reset. Is dito natin i-connect. So once na connect na dito. So kung makikita nyo guys, yung top fan niya, yun yung may controller, is siya yung nasa ulihan. Okay? And then itong mga to parang sleeve lang. And ito yung pinaka main mo. So makikita mo may kulay orange siya na Molex dito. So dito magko-connect yung power. Okay? So bawal to guys na tanggalin. Okay? Kasi once tinanggal mo yan, hindi na under yung control mo. Okay? I mean, once tinanggal mo yan guys, hindi na magpa-function yung control. Okay? So dapat nandito. So lahat ng naka-connect dito guys is magsisync sa kanya. Okay? So kung meron pa kayong isang fan, kukonect nyo lang siya dito. I'm not sure kung may nabibiling fan na kagaya nito sa COOLMAN. Okay? Sayang hindi pa nila ginawang apat para yung rear niya is same na lang din sana ng color. So testing na natin. Actually guys, yung fan na to, kagaya lang din yung mga recent na ginamit ko na fan na dark flash na CF8 yung model. So dun sa dark flash na CF8, kung walang LED controller yung case mo, ang ginagawa kasi doon is yung reset button mo is yun yung gagamitin na pang control. So mawawala na lang ng reset button yung computer mo. Pero dito sa COOLMAN guys, meron siyang LED controller. Okay? So try natin pailawin. And yan. So yan guys, pinailaw na natin. Try natin ngayong palitan yung kulay. So yan. Meron kanina blue, ngayon white. And meron din siyang rainbow color. Another mode para sa rainbow. Red. So another rainbow color. Rainbow ulit. So marami siyang mode guys. Okay? Ikaw na lang magpipili. So yan ay yung switching niya. Switching color. So try natin siyang i-off guys na nakaset yung rainbow color na yan, and check natin kung magre-reset ba siya
sa ibang color. Okay? So, patayin natin and iwan natin ulit. Ang kagandahan sa fan na to guys is natatandaan niya guys kung ano yung last na isinet mo sa kanya. So hindi kagaya nung sa CF8 is automatic naka rainbow. Automatic bumabalik siya sa rainbow color. Okay? So try natin siyang iset sa solid red. Hindi. Yan, solid red. And try natin siya patayin ulit. So off. So maganda. So yun yung isa sa kagandahan na nakita ko sa feature ng fan niya. Okay? And yung fan niya guys, medyo maganda rin yung buga. So hindi lang siya for aesthetic. Okay. So kung naghahanap ka guys ng medyo maporma na ATX case, I think yung Coolman kahit pa paano guys, good buy pa rin. Kahit na ba yung build quality niya guys is hindi naman ganun kaganda, pero sa price niya guys and sa hirap ng stock ng mga PC case ngayon is good buy pa rin si COOLMAN Aurora. Okay? And sana sa susunod makakuha tayo ng white version nito and kahit pa paano mapakita ko sa inyo. And sana makapag-build tayo ng unit na gagamitin natin itong case na to. And hanggang dito na lang tayo guys, and sana nagustuhan nyo yung video natin ngayon about dito sa ating COOLMAN Aurora ATX case. Okay? And kung hindi pa kayo subscribe guys, please click the subscribe button and the bell button para palagi kayong updated sa mga tech video natin. And I'll see you guys all in my next video.